Nagpalit na pala tayo ng gulong nito. Bago na yung gulong. Gulong yan, bago. Yan, change oil na natin yan. Tapos magpalit tayo ng brake pads sa likod. Rear brake. Change oil. Dapat change oil din, guys. Ang may-ari na lang, hindi pa nakapag-change oil. Change oil na muna yung motor. Change oil kayo dito sa akin, guys. Nagtiwala kayo sa akin. Wala kayong tiwala. Wala, hindi ka ng liters ipo o 1 liters to guys. Bakit natin ngayon sa Kymco Dink sa motorcycle Star Lion. Palitan natin lalagay ko dyan sa tipo na malayo ang magkain ko. Pagkakas, eating, ay isang tipo na. Kaya mo na, uliposan mga galis. Oil, ops. Tingnan nyo nga kung may tagas ba. Tagas ba? Tagas ba? Ay, tubig lang pala. Kala ko may katagas na. Tagas, wala. Wala, goods lang yan guys, goods. Walang problema. Walang tagas. Dito din sa gear oil. Yan o, yan na lang naman ang langis niya. Diba? Ito naman, medyo malinis-linis. Pwede pa sana kasi nababa ko na eh. Wala, ito magawa yan. Palit na rin. Itong gamit ko. Kymco.
maingay, pang-ilid. Tapos, diba, medyo nanilinis siya balikan dito. Magtakit yata nandito. Tapos magawa niya. Ano? Pagas nito. Bagas? Oo. Ito. Ito yung gas. Okay. Kailangan magpalit ng brake pad kasi manipis na. Kailangan din linisin kasi madumi bago natin isalpak pasok. Okay pa naman yung disc brake niya, kaya pa yan. Ito yung bagong pinalitan, bagong palit ng gulong yan, bagong gulong yan. Alam mo ba ilan lang ang laman nito dapat? 900 lang, 900 liters, pero ginawa ko ng 1,000 kasi malayo yung mga gaya na ito. Kasi minsan nga tingnan nyo yung dati, yun na lang naiwan. So yun na nga, i-charge muna natin yung battery para pandarin natin. Charge natin yung battery tapos pandarin natin. Dito sa big yung Dink, siguro full charge na to. Try natin doon, handa rin natin. So, let's go. Patay, tik tayo doon tik tayo doon Dikit niya siya dito. Kikis lang. Ewan ko yun.